Mikay. Pababain mo. Ay, mukha. Cha-cha! Alexa! Alexa! Ay, kita. Pababain mo nga, Mikay. Pababain mo lang. Ito ang aming aso. Baby, alive. Baby Alexa. Baby alive na aso. Grabe, amoy gatas na paa niya. Amoy Alex. Baby ko, ang aking anak. Ayaw mo na siya. Cha-cha, cha-cha malikot. Cha-cha-cha, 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 cha-cha-cha. Video to, anak. Video to, eh. Babay mo na. Sexy, sexy, sexy mo mamaya madudumi. Mukha, oh. I love you, I love you, I love you. Dalawa, mukha mo. Mas maitim ka pa kay Eeyore, eh. Oo nga, kasi ear brown. Ikaw naman, para ratway Nog-nog. Ikaw, neg-neg. Yung mukha. Neg-neg, neg-neg, neg-neg. Pababay mo na, Mikay. Uy, neg-neg. Hindi, Mikay, pababay mo. Tiyatagod pa siya maglakad. Alexa. Hindi na kaya tumakbo nito. Grabe, ang bigat. Hindi lang naman gatas niya. Buga. Alexa. Tayoin ko nga. Tayo, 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 tayo. Hindi yata siya sanay sa damit na, kay. Toy, roll over. Roll. Tumatayo na unti-unti. Ayaw mo. Ang cute. Kasyang-kasya sa kanya yung damit ni Chelsea, ah. Kasing size niya yung waist ni Chelsea. Ayan, ang aso namin, kinakagat ang kanyang sarili. Wala naman siya garapata. Uy, kaganyan. Grabe ka. Ay! Ang angas mo, bro. Ang bastos-bastos mo, bro. Tama. Oh. Hindi siya makatayo eh. Kailangan talaga may magpatayo sa kanya. Uy. Aligo pala, baka makiliti mo. Lagot ka lang. Damit mo yan. Uy. Ano ka, pork chop? Sige, lilitsunin na kita. Kainin kita. Gusto mo? Kainin kita? Kainin kita? Yung kasi nakupad ki. Achicha. Alexa, tingin. Uy, baby. Baka matapakan ka dyan ni Guapo, Uy, lo. baby ko. Hello, baby. Hindi ito siya sanay. Tanggalin mo na yung damit. Ayoko nga. Tanggalin mo na, baka hindi siya sanay. Ayoko Hindi siya nakakalakad pag wala yung damit. Ay, hindi siya nakalapad na dyan yung damit. Ayoko eh. Gusto ko ganito siya eh. Kasi makapagkamalan to ng lalaki. Toy? Lakad. Hindi kaya. Ay! Toy? Nakay! Ang haba kasi gown na yan sa kanya eh. Toy! Grabe ka be. Tanggalin mo na. Ika na. Kawawa naman eh. Tanggalin mo na yung damit. Ang baho mo. Yay! Gano'n na lang siya yung ano sa kanya. Maluwag na ko. Bye-bye mo. Bye-bye, Alexa. Bye-bye. Bye-bye, Alexa. Bye-bye. Ooh.